ito na nga po yung naging resulta. And so what's up guys, ayun na nga, today is... So what's up guys, yun na nga. Today is new day and new vlogs. Vlog, isa lang kasi. So yun na nga, at nakita nyo naman sa title na itatry kong kulutin yung buhok ko ng walang mga halong chemical or machines or kung ano man yan, kung ano mang ginagawa kapag nagpapakulot. So ang gagamitin lang natin is etong mga lowbands or etong mga sanrio. So tutulungan niya ako na gawin tong video na to. So umpisa na natin in 3, 2, 1. So ayun na nga, inumpisa niya na nakulutin tong buhok ko. So yan, inumpisa niya lang dito sa may taas, sa may una. And then gagamitin niya to, itong mga sanrio lang tong or lowbands na yan. So, ayan. So, ita-timelapse ko na lang ang gagawin namin and please keep on watching. And so yun guys, ilang ano ka na? So pangatlong ano na po yun? Pangatlong ang tawag dun? Sa ganun? Basta yung pangatlong nuts na yung nagagawa niya and tuloy-tuloy lang po siya. So ayan. Off now guys, eto na po yung nagagawa niya. 1, 2, 3. So ayun. Tuloy lang ulit guys. So yun guys, sabihin ko nga lang po pala sa inyo na nanood ako sa YouTube, sa ibang YouTuber na kung paano gawin to. And so kaya nalaman namin kung ano yung mga process or mga proseso para gawin yung pagkukulot. Pero hindi siya permanently, ano lang siya, tawag doon dyan? Temporary lang siya. So ayun. At ayun, sabi din dun sa may napanood ko, pwede na siya sa 3 hours. Igaganyan mo lang siya ng 3 hours, tapos pwede mo siyang tanggalin, tapos makita mo na yung result ng ginawa nyo. $2,000 years later. Ito na nga po yung naging resulta. Sa first lang yun. 2 hours later. Guys, update ko lang kayo kung ano na yung itsura niya. Ayan guys, ayan na po yung itsura niya. And sa oras ngayon ay 9:20. So, huwag kayo magtataka kung bakit may echo. Kasi nandito po ako ngayon sa CR. Yan. So, ayun nga. Nag-decision na lang ako na bukas ko na lang siya tatanggalin. Kasi wala pa siyang 3 hours. Pero sabi dapat daw 6 hours eh. So, bukas ko na lang siya tatanggalin and magkita-kita na lang tayo bukas. So, yun. Let's see bukas kung magiging maganda ba or magiging pangit itong kalalabasan. Yan. Ang resulta na ito. So, bukas na lang ulit. Tomorrow for sure. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello, good morning. Takla ko yun.
Ayun, good morning guys. So ayun, kakagising ko lang po at ang oras natin ngayon is 10:50. 10:50. And ano na siya, mga 14 hours na siyang nakaganto and hindi na siya 6 hours. So, tatanggalin na natin siya. Titingnan natin kung maganda ba yung result or pangit. So, let's get started. 3, 2, 1. And so yun guys, ang sabi din doon na huwag mo siyang basta-basta tanggalin kasi mayroong chance na pumangit yung gawa mo or pumangit yung maging resulta, kaya kailangan maging maingat ka at dahan-dahan mo siyang tatanggalin lang. So ayan, this is the first. Ayan. Nga pala guys, mas maganda yung magiging resulta kung higpit na higpit yung pagkakagawa nyo ng knots kasi merong posibilidad na maging maganda yung pagka-curl nyo or pagkakulot nyo. So tuloy-tuloy lang natin to and then titingnan natin kung magiging maganda ba or pangit yung resulta natin. So nga pala guys, kung meron kayong balak na gawin din to, i-expect nyo na masakit yung mga anit nyo kasi nakahigpit talaga. Sobrang sakit niya sa anit. Napakahigpit. One eternity later. At so yun na nga guys, tapos ko na nga siyang tanggalin and ito yung naging resulta niya, tapos aayusin ko na lang siya. Tanggalin ko yung mga ganyan-ganyan lang natin siya. Tatanggalin nyo lang yung pagkakanuts niya. And sobrang sakit niya guys sa anit guys. So ayan, ayusin na lang natin yun. So ayan, may mga yan, ang ganda. Nuts. A few moments later. So yun guys, this will be the final look yung ginawa natin and naninibago ako sa itsura ko, parang hindi ako. So ayan. So, yan, comment down below kung maganda ba sa akin or pangit. At dito na nga po nagtatapos ang aking vlog. We hope na nag-enjoy kayo and kung nag-enjoy ka, click the like, tap the subscribe button and also the notification bell para ma-update ka sa aking mga videos. So, sana meron kayong natutunan sa ginawa kong tutorial ngayon na how to curl your hair without using any or oil or chemical. So yun, kasi natural lang to. Ito lang yung ginamit natin and maging matalino sa pang-araw-araw na gawain. Yun, mag-ano lang tayo ng kung ano yung nandyan, kung ano mga bagay na nandyan. Alam natin na makakatulong yun sa atin para gawin yung bagay na gustong gawin natin sa sarili natin. So yun, we hope na nag-enjoy talaga kayo and thank you for support and sana tuloy-tuloy ang support mo sa akin. So Shout out guys! Jenny Delgado at kay Renz Evan Perez Pangat. so shout out po sa inyo. Thank you po sa panonood and so dito na nga nagtatapos. Bye bye!